Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kumpare ng kaibigan ko na itago na lang natin sa pangalang Boy Moring. Taong 1977, Pamplona, Cagayan. Itong mga panahong ito, kasalukuyang isang magsasaka itong si Boy Moring. Halos lahat naman kasi ng mga taong nakatira noon sa Pamplona, purong pagsasaka ang trabaho. Ang mga aning nakukuha noon nila Boy Moring ay ipinapadala sa iba't ibang barangay sa kanilang lugar. Sa ilang dekadang pagiging magsasaka ni Boy Moring, marami na siyang nakaengkwentrong kung ano-anong elementong umaaligid sa kanilang palayan. Ayon sa kanya na, tanging siya lamang sa kanilang baryo ang pinakitaan ng ganoong uri ng elemento. Hindi alam ni Boy Moring ang rason kung bakit namulat ang kanyang ikatlong mata na siyang nagpahintulot sa kanyang makakita ng mga bagay na kakaiba. Dagdag pa niya na, paminsan-minsan, meron siyang nasisilayang mga laman lupang naglalaro sa mga mayang nadadapo sa kanilang palayan. Kahit nga walang bunga pa ang kanilang palayan noon, nakakapagtakang maraming dumadapong mga maya dito. Hindi naman yun tinataboy ni Boy Moring. Gawa ng baka kumakain yon ng mga susong namumuhay sa kahon ng palay. Dahil sa buwan ng hinihintay nila Boy Moring sa pagsibol ng binhi ng palay, wala siyang ginagawang trabaho sa kanilang tahanan. Hindi naman problema ang pagkain sa kanilang tahanan, gawa ng sapat ang kanyang naimbak noong mga panahon ng kapasan. Paminsan-minsan, kapag meron silang sobrang tuyo at gulay, gumagawa ng ulamin ang kanyang asawa upang mailako niya sa kanilang baryo. Hindi naman nagrereklamo si Boy Moring na maglako ng mga ulam, gawa ng nais niya ring makapag-uwi ng pera upang maitabi ito ng kanyang asawa. Isang araw, magbabandang 11:00, naglako ng ulamin itong si Boy Moring. Ang daladala niya noong ulam ay galunggong na hinaluan ng tuyo at ginataang papaya. Napakainit pa ng araw na yon, pero hindi ito alintana ni Boy Moring dahil kailangan niyang maihatid ang kanyang mga dalang ulam bago lumagpas ang 12:00. Patuloy sa paglilibot noon si Boy Moring hanggang sa paunti-unti nang nababawasan ang kanyang mga itinitinda. Sa paglipas ng ilang minuto, iisa na lamang na ulam ang natira sa sisidla ni Boy Moring. Nang akmang uuwi na itong si Boy Moring, bigla siyang naantala nang merong tumawag sa kanya. Nanggaling ang tinig na yon sa isang bahay na nasa labasan na ng kanilang baryo. Dahil sa alam ni Boy Moring na bibili yun ng ulam, agaran din niya itong nilapitan. Paglapit niya sa bahay, biglang bumungad sa kanya ang napakapanghing amoy na nasa loob ng tahanan. Di naman ito pinansin ni Boy Moring sa kadahilan ng merong mga alagang baboy ang pamamahay na yon. "Oh, Aling Ason, ano po ang sa inyo? Ginataang papaya na lang ho ang natitira dito eh." Wika ni Boy Moring. "Sige boy, yan na lang. Ayos na yan para sa aming pananghalian." Sagot naman ni Aling Ason. Nang marinig ni Boy Moring ang sinabi nito, agaran din naman niyang iniabot ang kanyang supot ng papaya. Kasabay ng pag-abot dito ni Boy Moring ay ang pagtanggap naman niya ng perang bayad dito. Matapos yan, agaran ding umalis si Boy Moring sa bahay ni Ason. Hindi pa man nakakalayo noon si Boy Moring, bigla na naman siyang tinawag ni Ason. "Boy,
Hindi na lang pala ako bibili ng ulam na ito. Meron palang dala ang mister ko eh. Pasensya ka na ha. Wika ni Ason habang tumatakbo ito papalapit kay Boy Moring. Paglapit ni Ason sa kinaroroonan ni Boy Moring, agad ding iniabot nito ang supot ng ulam. Kaliwaan ulit ang ginawa nila upang maging madali ang kanilang transaksyon. Habang iniaabot ni Boy Moring ang pera ni Ason, panay ang paghingi nito ng tawad. Ilang minuto pa ang lumipas, dali-dali ring bumalik si Ason sa kanilang bahay. Wala namang kaso ang pangyayaring yon ayon kay Boy Moring. Mas maigi ngang maiuwi ni Boy Moring ang ulam na yon upang merong makakain ang kanyang asawa. Sa pag-uwi ni Boy Moring, agad niyang iniabot ang benta ng ulam at maging ang sisidla nito. Nita, mayroong tirang ulam dyan sa sisidlan. Kainin niyo na lang kung hindi pa kayo nanananghalian. Wika ni Boy Moring sa kanyang asawa. Di na kasi nito nagawang kumain sa kadahilanang nagmeryenda na ito sa baryo. Ang tanging gagawin niya na lamang noon ay matulog buong maghapon. Sa paglipas ng araw, patuloy pa ring nagtitinda si Boy Moring ng mga ulam, kakanin at kung ano-ano pa. Sa bawat pag-uwi niya, iritang-irita na ito kay Ason. Gawa ng palaging isinusoli nito ang binibili nitong pagkain. Isang araw, papauwi na si Boy Moring. Bigla na naman siyang tinawag ni Ason upang magtanong kung ano ang kanyang pagkaing ibinibenta. Sus naman Ason, huwag ka nang bumili. Alam kong susoli mo lang naman eh. Tsaka pagsabihin mo yung asawa mong hindi ko nakikita ha. Nakakainsulto na yung ginagawa niya. Wika dito ni Boy Moring. Ay naku boy, pagpasensyahan mo na yung asawa ko. Meron yung karamdaman eh. Baka kasi hindi lang talaga nito gusto ang pagkain tinitinda mo. Madalas na din kasing kumain yon, kaya nagbabakasakali akong makakakain ito ng marami sa pagkaing benta mo. Paliwanag naman ni Ason. Hindi na lang umimik noon si Boy Moring, gawa ng hindi siya pumapatol sa babae. Tapos may edad pa. Alam din naman kasi niya na kahit papaano, merong malubhang karamdamang iniinda ang asawa nito. Ang alam ni Boy Moring sa asawa ni Ason, paralisado na ito at nakaratay na lamang yon sa kanyang higaan. Hindi na din ipinakita ni Ason ang kanyang asawa sa albularyo sa kadahilanang ayaw nitong makakita ng kahit na sino. Sa higaan ng asawa ni Ason, doon na lamang ito umiebak at umiihi. Mabuti na lang at merong mga anak si Ason na naglilinis sa kalat ng kanilang ama. May mga anak din itong lalaki na siyang nagtataguyod sa kanilang pangangailangan. Ang ipinagtataka lamang ni Boy Moring sa asawa nito, hindi pa ito nababawian ng buhay kahit hindi na ito gaanong kumakain. Nais man itong tingnan ni Boy Moring, hindi naman siya pinahihintulutan ni Ason sa kadahilanang baka magwala umano ang kanyang asawa kapag meron itong nakitang ibang tao. Magmula noong nalaman ito ni Boy Moring, hindi na niya muli pang tinangkang makita ang asawa nito. Matapos mag-usap ni Boy Moring at ni Ason, nananatili ang paninindigan ni Boy Moring sa kanyang desisyon. Hindi na noon nagpumilit si Ason at bumalik din naman ito kaagad sa kanilang bahay nang mapansin niyang hindi na talaga siya pagbibigyan ni Boy Moring. Agaran ding umalis noon si Boy Moring sa bahay nila Ason nang hindi nagsasalita. Pagdating niya sa kanilang tahanan, ganun pa rin ang ginawa ni Boy Moring.
Ibinigay niya ang sisidla ng ulam sa kanyang asawa, maging ang kita niya noong 11:00. Nang maibigay na ni Boy Moring ang sisidlan at pera, pinili niyang tumungo sa kanilang silid upang magpahinga. Hindi na ito kumakain kapag 12:00 sa kadahilanang nagmemeryenda ito sa baryo sa tuwing nagbebenta ng ulam. Sa pagsapit ng gabi, merong nangyaring kakaiba. Ang bunsong anak ni Boy Moring at ang kanyang asawa ay biglang nangisay habang kumakain sila ng hapunan. Halos magsisisigaw na noon si Boy Moring sa kanilang tahanan dahil sa takot at pag-aalala sa kanyang anak at asawa. Agaran din namang naghanap ng tulong ang ibang anak ni Boy nang makita ng mga ito ang nangyari sa kanyang ina. Si Boy Moring naman noong mga oras na yon, walang naiisip na gawin kung hindi yakapin lamang ang kanyang mag-ina. Diyos ko! Diyos ko! Anong nangyayari sa inyo? Mangiyak-ngiyak na wika ni Boy Moring. Habang niyayakap ni Boy Moring ang kanyang mag-ina, patuloy pa rin ang pagnisay ng mga ito sa sahig. May tumutulo na ding napakalapot na laway sa bibig nito na siyang labis niyang ikinakabahala. Ilang minuto pa ang lumipas, dumating na nga ang mga anak ni Boy, kasama ang albularyo. Agaran siya nitong tinulungang buhatin ang kanyang mag-ina upang pahigain ito sa magkahiwalay na higaan. Hindi pa man natitingnan ng albularyo ang karamdaman ng mag-ina ni Boy, bigla itong nagwika ng, Boy, nayanggaw ang mag-ina mo. Maaari bang malaman kung sinong nakakasalamuhang tao ng asawa mo at ng anak mo? Ha? Yanggaw? Hindi ko naman ito pinapalabas ng bahay sa buong umaga eh. Tsaka kung lalabas sila sa bakuran lang, wala naman kaming pwedeng puntahan dito. At tsaka wala kaming kadugo ditong pwedeng bumisita sa amin. Kaya paanong nayanggaw ang asawa at anak ko? tanong dito ni Boy Moring. Nang marinig ito ng albularyo, hindi na nito nagawa pang sumagot. Sa halip na mag-usap sila ni Boy Moring, pinili ng albularyong puntahan ng mag-ina niya na patuloy pa rin ang pagtulo ng laway sa kanilang hinihigaan. Pinipisil nito ang katawan ng mag-ina ni Boy at hinahawakan ang leeg at ulo upang alamin ang temperatura ng mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpakuha ang albularyo ng 2 hilaw na kalabasang kakausbong pa lamang. Dahil sa merong taniman sila Boy Moring, agaran din naman nilang kinuha ang mga kalabasang hindi pa gaanong kalakihan. Sinamahan din nila ito ng bagong usbong na dahon ng kalabasa dahil sa isa din yon sa pinapakuha sa kanila ng albularyo. Nang makuha ito ng albularyo, agad din naman niya itong dinurog hanggang sa magkaroon ito ng katas. Ang katas ng kalabasa ang siyang ipinainom ng albularyo sa mag-ina ni Boy. Mahirap man tingnan kay Boy Moring ang ginagawa ng albularyo, ay pilit niyang tinatataga noon ang kanyang sarili sa pagbabakasakaling maging maayos na muli ang kanyang mag-ina. Matapos itong gawin ng albularyo, ang buong akala ni Boy Moring ay tapos na ang gamutan. Pero hindi pa pala. Dahil ayon sa albularyo, yon ang paunang hakbang ng kanyang panggagamot upang matanggal ang yanggaw na nasa katawan ng kanyang mag-ina. Sa paglalim ng gabi noong mga oras na yon, nananatiling gising ang pamilya ni Boy dahil sa pagbabantay nila sa manggagamot. Hindi din kasi nagawa noon ng manggagamot na magpahinga dahil ayon sa kanya, maaaring hindi na niya makakayang gamutin ang asawa't anak ni Boy
sa pagsapit ng umaga. Kaya ang ginawa noon ng albularyo, magdamagang panggagamot. Sinasabayan din ito ng albularyo ng katakatakot na dasal upang mapaalis ang kung anumang hayop na naninirahan sa katawan ng mag-ina ni Boy. Ang ginawa noon ng albularyo, pinainom niya ang mag-ina ni Boy ng pinaghalong tubig at langis na merong usal. Sinasabayan niya din ito ng paghilot upang kahit papaano'y mabalian niya ang nilalang na naninirahan sa katawan ng kanyang mga pasyente. Boy, pumikit ka na lang kung makita mong nahihirapan ng iyong mag-ina. Ganon talaga. Kailangan kong sakta ng katawan nila upang mapatay ko ang sisiw na lumalaki na sa kanilang mga sistema. Tatapatin na kita, Boy, ngayon pa lang. Maaaring hindi ko mailigtas ang buhay ng iyong anak. Dahil sa hindi kakayanin ng katawan nito, ang gagawin kong pagpatay sa sisiw. Pero huwag kang mag-alala. Gagawin ko ang lahat upang maisalba ko silang dalawa. Wika ng albularyo. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagpapatuloy na ng kanyang panghihilot. Hinilot ng hinilot nito ang asawa ni Boy Moring sa may bandang bewang nito dahil doon ang pinaghihinalaan ng albularyo na pinanggagalingan ng sisiw. Sa paghilot at pagpapainom dito ng mga langis ay halos mamutla na ang asawa ni Boy Moring. Ang paningin niya noon sa kanyang asawa para bang mamamatay na ito dahil sa pagkawala ng dugo nito sa kanyang pagmumuka. Nais mang ipatigil ni Boy Moring ang ginagawa ng albularyo ay hindi na ito maaari sa kadahilan ng nais niyang mailigtas sa pagiging aswang ang kanyang mag-ina. Dahil sa hindi na noon nagagamot ang anak ni Boy, wala siyang nagawa kung hindi ang pagmasdan itong nakahiga habang walang tigil ang pagtulo ng laway nito. Ilang oras pang panggagamot ng albularyo, biglang sumigaw ito nang nakuha niya na ang sisiw na nasa tiyan ng asawa ni Boy. Kasabay ng pagsigaw nito ay ang pagsuka ng asawa ni Boy Moring ng isang napakaitim na likido na merong isang napakaliit na sisiw na lapnos na ang balat. Doon na unti-unting napatunayan ni Boy na totoo ang yanggaw ng mga aswang. Matapos itong makalabas sa sistema ng asawa ni Boy, agaran din naman ang pagsunog ng albularyo sa sisiw sa nagbabagang kalan nila sa kanilang tahanan. Nagkataon kasing nagpapainit noon ng tubig ang panganay ni Boy upang magtimpla ng kape para sa kanilang lahat. Paglagay ng albularyo sa sisiw doon sa kalan, biglang namatay ang apoy at napalitan nito ng napakaitim na usok. Patay na ang isa, Boy. Ngayon oras na para iligtas ang iyong anak. Wika ng albularyo. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagtungo nito sa kinahihigaan ng bunsong anak ni Boy Moring. Ang ginawa naman niya noon, pinunasan ang muka ng nanghihina niyang asawa. Habang patuloy niyang pinupunasan ang kanyang asawa, kitang-kita ni Boy Moring ang walang tigil na pagtulo ng laway ng kanyang anak. Habang tumutulo ang laway nito, nangingisay-ngisayo ng bahagya na parabang mawawalan na ng buhay. Hindi na napigilan noon ni Boy Moring na maging emosyonal sa mga kaganapang kanyang nasisilayan. Paglapit ng albularyo sa kanyang anak, agaran din naman itong nagpakawala ng mga usal habang nanghihilot. Sa paghilot dito ng albularyo ay ang panalangin ni Boy na mailigtas ang kanyang pinakamamahal na anak. Pero sa kasamaang palad, hindi ito nagawang mailigtas ng albularyo sa kadahilanang naghati na ang buhay nito at ang sisiw.
sa pagkamatay ng sisiw sa sistema ng bata ay ang pagkamatay naman ng bunso niyang anak. Patuloy pa rin ang paglaway nito at pangingisay hanggang sa huling sandali nitong buhay. Wala nang nagawa ang albularyo noong mga oras na yon kung hindi ang tanggapin ng pagkawala ng bata. Sinabi na din naman niya na maaaring mangyari yon bago niya umpisahang gamutin ang mag-ina ni Boy. Hindi na muna kinausap ng albularyo si Boy Moring sa kadahilan ng nais niya itong mabigyan ng pagkakataong makapagluksa para sa namatay niyang anak. Ang ginawa noon ng albularyo, lumapit sa panganay niyang anak at ibinigay ang mga dapat inumin ng kanyang asawa. Naghabilin din ito na maaaring ang nangyanggaw sa mag-ina ni Boy Moring ay isa sa kanyang mga kakilala. Sa paglipas ng gabing yon, nabalitaan na lamang nila na namatay na din ang asawa ni Ason. Di na nila ito binigyang pansin sa kadahilanang nagluluksa din naman sila noon sa pagkamatay ng kanyang bunsong anak. Habang nagaganap ang paglalamay sa anak ni Boy Moring, bumisita din ang albularyo upang makipagluksa sa pagkawala ng anak nito. Doon na din inihayag ng albularyo na maaaring ang asawa ni Ason ang nangyanggaw sa kanyang mag-ina. Dahil sa bugso ng galit ni Boy Moring, hindi niya napigilang magwala sa lamay ng kanyang anak. Doon na niya inilabas ang kanyang galit sa asawa ni Ason upang hindi na siya makagawa pa ng anumang masamang gawain. Agaran din namang napakalma si Boy Moring ng kanyang asawa noong mga oras na yon. Sa paglipas ng libing ng bunsong anak ni Boy, naging mahigpit na ito sa kanyang mga anak. Hindi na din ito tumatanggap na kahit na anumang kakanin sa kahit na sinong taong hindi niya kakilala. Itinigil na din ni Boy ang pagbebenta ng ulam, gawa ng doon nag-umpisa ang hindi kaaya-ayang nangyari sa kanyang pamilya. Kahit ilang taon at dekada pa ang lumipas, nakatatak na sa isipan ni Boy ang nangyari sa kanyang mag-ina. Noong minsan itong nayanggaw, habang siya'y kasalukuyang tindero ng mga ulam. Okay, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Aileen Montevirgen, Franklin Amayan, Galileo, at sa mga nag-renew ng badge na sina Jonathan Bonotan, Rensley, at kay Maria Katrina Rosialda. Yan, maraming salamat po sa inyo. Yung mga random subs natin sa next na upload na yun kasi wala pa naman tayong series. Comment kayo sa pin comment. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.